Welcome to Magluto Kita TV. Ngayon, gagawa tayo ng milk tea jelly. So, ito po ay classic milk tea yung gagawin natin. So, yung mga mahilig po yun sa milk tea, pwede nyo po itong gawin sa bahay. Paki-check na lang po sa description box ng ating mga ingredients. Kulo ng tubig, ilagay ang 75 grams ng black tea. Steeping time nito 15 minutes. Then saka na lang natin kukunin. So ayan na po siya. Lalagyan na natin siya ng creamer. So ito ilalagay ko ay 25 tablespoon ng creamer. Haluin natin siyang mabuti. Then maglalagay naman tayo ng fructose. So ang ilalagay ko dito ay 80 cc ng fructose. Po niyan, pwedeng sugar and pwede rin po yung sa creamer, milk na lang na nabibili natin sa 7-Eleven or sa Alphamart, pwede po yun. Haluin natin itong mabuti pagkalagay natin ng fructose, then ilalagay na natin yung gulaman. So isang pakete lang ng Mr. Gulaman yung ilalagay natin dito. So haluin natin mabuti. Then, papakuluan natin ito ng saglit lang para maluto yung gelatin tsaka yung creamer. At papalamigin natin. Then, ilalagay na natin sa ating mold or sa llanera. Dahil lumamig na siya ng konti, ayan, ilagay na natin dito. At habang inaantay natin yung lumamig, mga 1 hour, gagawin na natin yung cream. Dito na lang ako sa Tupperware magmi-mix ng ating cream dahil dito ko rin naman siya ilalagay. So, ilagay na natin ang all-purpose cream at ang ating Alaska condensada. Lagay rin natin dito yung itinabi natin kanina na tsaa. Ayan, 1/2 cup lang po yan. Para pampalasa sa ating cream para hindi ito sobrang tamis. Na rin natin yung Angel evaporada. Ayan, maliit lang siya. Mabuti, then kapag okay na, lalagay muna natin ito sa chiller habang hindi pa malamig yung ating gelatin or yung jelly. So, after 1 hour, malamig na yung ating milk tea jelly. So, ikakat na natin ito. Cut na natin ng maliliit lang na slice. Pa-lengthwise muna or pa-crosswise. Depende sa atin kung ano yung gusto natin. Basta dapat dahan-dahan sa pag-slice dahil baka matamaan tayo ng kutsilyo. Na-slice ko na lahat, tanggalin na natin at kukunin ko na rin yung aking nilagay sa ref na cream na itong ating milk tea jelly. So, malamig na to. So, ilagay na natin yung ating ni-slice na mga milk tea jelly. Ayan. Then, pag nalagay na natin lahat, saka natin ito haluin. Ayan guys, so ang naamoy ko dyan, sobrang bango niya. Amoy classic milk tea talaga siya. Parang nakaka-crave talaga. So, papalamigin muna natin yan guys, syempre. Mga 2 to 3 hours pa siya.
Guys, after 3 hours, okay na, malamig na siya. Pwede na namin siyang kainin. So, enjoy this milk tea jelly kasama ang inyong buong pamilya. Thank you! Thank you for watching Magluto Kita TV. Please subscribe to keep you updated. God bless!